Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto po tayo ng ginisang kamatis at sinangag na dilis. At ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, asin, ginisa mix, pamintang durog, kamatis, at dilis. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box. At mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating ginisang kamatis at sinangag na dilis. Ayan. Simpleng ulam pero ang sarap. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.